Hello, good morning everyone. Jeffrey Tarodan here and welcome back to my channel. So, good morning po sa ating lahat. Kumusta po kayo? At dito naman tayo sa ating corner. Probably this will be our last time dito sa ating sulok kasi itong bahay ay i-renovate. Dito na tayo ng tirahan. So anyway, ngayon ay mag-unbox po tayo ng isa na namang laruan na nabili natin sa Lazada. So literal itong laruan because this one is a toy grade na item. Toy grade po siya. So hindi po siya talaga yung basta mamaya malalaman nyo kung ano yung item. So ito po yung ating item. So mapapansin nyo iba po yung aking pangalan kasi nagkamali si Lazada. So hindi ko na siya ginagawa. So this will be our item. Ito yung i-unbox natin. So maganda pa yung packaging. It comes with naka-bubble wrap siya. Ayan. Sarap paputukin. So, bubuksan po natin siya. Tada! Ayan. So, meron na tayong drone. So, dilipat po tayo dito at ating bubuksan kung ano yung nasa ilalim. So, kaya ko siya nabili kasi gusto natin mag-practice na magpalipad ng drone. So, malay nyo, in the future, ay merong magbibigay sa atin ng drone. So, kaya tayo nagpa-practice para pagdating ng time na yon ay ready na tayong magpalipad ng drone. Okay, so, buksan na natin. So, ililipat natin dito yung camera. So, ito po yung ating item. Will be our item. So, kikita ba? So, nakarap siya ng plastic. Meron siyang plastic dito. Okay. So, inside, ito. So, it comes with controller. So, battery operated siya. So, kanyang battery pack ay AA. Apat na AA's. Tama ba? AA ito. Okay. So, controller. Hindi okay naman ang kanyang controller. So, wala pa siyang battery. And ito ay propeller guard. Ay meron tayong apat na propeller guard. Yan. Dito wala lang ito, bubble wrap. So probably ito yung kanyang charger, spare na notch. Mamaya titingnan natin kung anong gamit na. And we also have extra propellers. So meron siyang apat na extra. 1, 2, 3, 4. So nabasag siguro to yung nasa drone, pwede siyang palitan. So meron siyang apat. And here is the real item. So ito po. Para siyang Mavic lang, no? So this one is an RC drone na nabili ko sa Lazada. So toy grade lang ito. Parang laruan lang for practice. Pero pwede ko yung magkapag-record din dito ng video. So try natin kung ano yung quality ng kanyang video soon. So this one is the drone itself. So meron siyang legs. Honestly, yung item is very plastic. Para siyang plastic talaga. Pero sana magtagal ito. So bago nyo ito hilain, make sure na nakapress yung silver button dito. So meron siyang silver, press mo na then pull. Okay, nakalock siya. Okay, nice. Very good. So, meron tayong drone. Pwede siyang lumipad. So, ang tulang na lang dito is paano natin siya i-operate. Okay? We have a button. We have the camera. So, ito po ay hindi siya, wala siyang gimbal, no? And inside this one, so meron siyang battery. Okay? We have the battery pack and
this part. So, i-insert po natin dito if you want to operate the drone. Just insert here. Balik. Ano ba to? Okay, yan. Okay. So, we have here now our drone. So, ito pala is an extra notch para dito. No? Kapag natanggal to, meron tayong dalawang spare. Parang tatlo to siguro, pero natanggal yung isa. So, Lazada, kung nanonood kayo, kulang po ang ating ito, yung basta, kung ano yan. Ayun, meron siyang ilaw, nag-blink na siya. So, parang may kulang dito. Ayun, meron pa pala sa loob. Okay. So, ito ay anong tawag dito? Alligator clamp. So, this will flip your phone. Phone flip. Okay. Then, we also have the manual. Ayan, manual na paggamit ng drone. Newbies, like me, sa mga first timer, need natin na ilagay ito, lalong-lalong sa first flight. Okay, pero kung ikaw naman ay expert na, then no need for this one. Okay, so this one are propeller guard. So, isa na magulo ang aking unboxing kasi excited na talaga akong i-on ito. So, off muna natin siya. Okay. So, need na ilagay ito kasi first time natin, baka mamaya paglipad niya ay masira agad ang ating propellers. So, anyway pala, pag i-control ito using the phone, so need po natin mag-download ng application para ma-control natin ang ating drone using the phone and this controller. Okay, so sa ngayon wala pa ako yung app. Hindi ko pa siya na-download. Pero probably, ang setting nito ay magiging ganyan. So, you have your phone, and this one, medyo magalaw siya, pero matibay naman siguro. Okay? Yeah. So, kapag meron na tayong app, then you can control it here. Pwede mo makita dito. So, ang gagawin muna natin is to place the batteries dito. Okay, so ayan, nag-blink siya. Ibig sabihin gumagana. And this one, on na natin. Ayun, may sound. Paano kaya? So baka mamaya biglang lumipad to. No? Start. Ayun! Ah! Ano to? Galing ah. Paano kaya lumipad? Try natin. So meron tayong free na electric fan. Ulit. Isa yan, no? Very nice. So, ito muna ay minsan na-excite tayo dito but gagawa po tayo ng another vlog. Actually, na-excite talaga ako dito. Pero, download muna natin yung app. And, ready po natin lahat. Okay, so, na-excite po tayo dito kanina sa pag-ikot ng ating drone. And, probably next time, gagawa tayo ng separate na episode sa kanyang paglipad. So, tatanggal po yung kanyang propeller guard. So, yun. So, literal po talaga na toy siya. So, alam mo yung feeling na yung may bata na bagong laruan. So, ganun po yung feeling, yung excitement. Kanina nung umikot siya, I was very excited at gusto ko na siyang paliparin. Pero hindi siya pwedeng lumipad dito sa ating room kasi maliit lang. So, yan.
sa ating 300 plus na subscribers. Maraming salamat in advance. So yan, umikot na siya. At meron na po tayong free na electric fan. So, pag nagustuhan niyo yung video, please hit the like button. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please smash that bell button. And as always, thank you very much for watching and see you on the next one. Bye!